ginagawa mo? Hello guys, eto, good morning. May gagawin tayo ngayon, Canon printer siya na, ito yung model niya E470. So yung nangyayari sa kanya, pag in-on natin siya, nag-error siya. Ayun, meron siyang sounds na ganun. Eto guys, meron siya. Tara guys, umpisan na natin siya. Eto guys, umpisan na natin, open natin siya. Ayun, dito. Guys, ito, converted na rin tong printer nila. So, minsan nangyayari dito, pag nalulunod yung sensor niya, yun ang nangyayari, nagkakaroon siya ng error dito. Kaya, ganun yung nagiging problem niya ngayon. So, ito guys, tapos gagawin natin, patayin muna natin siya. Ayan. Tapos, i-flip nyo pataas dito. Tapos, gumamit kayo ng pang-pry dito. Ayan. So, yan. Tapos, gawin nyo, ito yung flex niya sa ilalim, dahan-dahan lang pag bunot. Ayan. So dito guys, upon checking, so dito makikita natin kaya nag-error siya guys. Ito yung pinaka-sensor niya. So ito nalulunod to. Tapos yung pinaka-reader niya dito, ito to. So basa siya. So kaya meron siyang error na ganun. So ngayon guys, ito medyo konting trabaho to. Hindi konting trabaho, medyo major na gagawin natin to. So at least makikita nyo kung paano binabaklas to. Para at least kayo mismo, baka gusto nyo gawin. Kung meron kayong ganitong printer, magawa nyo. So ito, umpisahan ko na siya yung pagbaklas. So gagawin nyo, tanggalin nyo muna yung board nya. So itong board nya maliit lang. So gagawin natin, lilinisin natin yung sensor nya doon, kaya tinatanggal natin. Ito lang the way na para malinis natin siya, kasi hindi natin mapapasok yung dito basta-basta, yun ang ma-skip. So yan. Ito. So ito yung mga screw nya guys. So huwag kayo matawag guys kung binabaklas nito. Basta i-video nyo lang kung paano nyo tinanggal. Ganun nyo rin babalik. Itong printer nito guys, may wifi ito. Ito siya. Through cellphone din makakapag-print ka. Yung model nito MG, ay tama ba? E470 guys. Meron siyang wifi. So tatabi ko muna. So tapos ngayon dito gagawin natin, ito may mga screw siya rito guys. So tatanggalin natin to. So pag may nakita kayong screw guys, yun ang pinaka-lock ng carrier niya. So tatanggalin niyo siya, ibubunutin natin to Tapos dito rin 1, 2. So medyo messing trabaho lang. Pero pag pinagtiyagaan niyo at pinag-aralan niyo, mabilis lang naman. So yan. So ito guys, marami na kasi akong nagawa na ganito. So bago ko naman natutunan to, talagang marami guys. Ano rin, bawat tanggal kabit, di ko alam kung saan yung nagiging sanhi ng problema. Pero ito, at least, kayo, pag pinanood nyo to, sandali, malalaman nyo na. So ito guys, pag nagustuhan nyo, paki-like tapos subscribe nyo yung channel natin. Tulungan nyo ako guys para dumami kayong mga subscriber ko. Ito. Tapos ito guys, yung spring nya, so tatanggalin natin to. Tapos tandaan nyo na lang kung paano ibabalik. So yun. Ayan. So ito guys, tataas ko na lang siya para medyo mas maluwang yung view natin. Okay. So ayan. So ito guys, meron siyang ano rito. Ito kasi hindi niya mapupulang, hindi niya naayos itong mga wire na to kasi ito connected to dito sa pinaka dinamo niya So hanap lang kayo ng angle para mapaluwag niyo yung mga wire niya. So ito na. So ganoon lang guys, basta't hanap kayo ng pwedeng gawin na para lumuwag yung mga wire nito. So dandahan niyo lang. Ito. So ayan na. So nabaklas na natin to guys. So yung buo. So ito guys, itabi niyo lang ganyan Itabi niyo lang ganyan. Tapos ito kung makikita niyo, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito yung pinaka-sensor niya. Pinaka-sensor niya rito. So, ito yung reader niya. So, itong pinaka-plastic na to. So, dumadaan siya rito sa may pinaka-ano. So, gagawin natin na i-disassemble ko rin siya. So, ito guys, gagawin nyo para ma-disassemble nyo tong ano na to. Meron din siyang tornilyo rito.
Ayan. Tapos dito sa isa. Ayan. Tapos pupul nyo siya. Ayan. Tataas nyo lang siya. So pwede na siyang itaas. Guys, ito kung medyo nagtitipid kayo, gusto nyo gawin to, pwede naman. Guys, sa bahay, yan. Tingnan nyo bakit guys, ito yung mga ink nya. So, na-spill na din sa loob. Kaka-clean siguro. Kasi itong ano talaga, wala siyang built-in na parang waste ink pad na pwede sipsipin niya yung mga ink na spill na yun. So, minsan ginagawa ko guys, pinubutas ko yung sa ilalim. Tapos sabi ko sa mga customer, lagyan nila ng pads. Yung mga katulad na guys, ng mga modest. Siyempre, di ba, absorber yon. So, pwede nyo itapal doon sa pinaka-ilalim niya. So, dito, halimbawa, bubutasan nyo to dito sa loob. Tapos, dito sa ilalim, so itatapal nyo yung pads. So, kuha na lang kayo ng tape para yun ang pangsipsip sa mga ano. So, ito guys, makikita nyo, ayan, oh. Lunod na yung ano. Ito, so gagawin natin, lilinisin natin to, tatanggalin natin siya. So, ito guys, noon, ang hirap i-repair nito kasi hindi ko pa alam kung alin yung problema. Pero at least kayo guys, sandali, alam nyo na. So, ito, yung hinihiling ko lang guys, tulungan nyo yung channel natin. Pakisubscribe nyo ako, tapos maski like lang guys, pwede na ako kung ayaw nyo mag-subscribe. Thank you so much. Tapos, ito. So, meron siyang screw dito. Tatanggalin natin yung pinaka sensor ano niya, reader niya. Ayun. So, ito guys, ang mangyayari. Dahil ano siya, gawin nyo yung panlinis dito. Kumuha kayo ng ano, alcohol na pang spray. So, spray nyo siya. Hanggang tumulo yung mga dirt niya guys, ayun, yung dumi. Yung pinaka-ink. Ayan. Tapos kuha kayo ng ano, tissue. Tapos ito, yan. So, tanggalin nyo rin to. Tapos ibalik nyo ulit. Tapos isa pa. Ito guys marami kayong matututunan dito. So lalo na ito, uso yung mga printer ng ganito kasi ito medyo hindi ganun kamahalan, hindi katulad ng ibang mga printer. Tapos ito, gawin nyo, linisin nyo rin siya. So kuha kayo, tapos kuha kayo ng ano, ito, panlinis. Pero guys, kung meron kayong ganito na bago, pwede nyo siyang palitan. So ito kasi pag ano, medyo may problema. Pag ganun yung ano niya, yung ingay ng printer nyo, dito yung nagiging problema niya, yung sa sensor niya. Okay guys, tingnan nyo, babad siya. So nalunod sa dumi dito. So ginawa natin na lilinisin natin yung loob niya. So yung tissue, so eto. So actually guys, marami akong ginagawa mga printer, iba-iba yung mga error nila. Alam minsan guys, hindi ko na siya ina-upload o binibideo kasi minsan matrabaho. Kagaya nito, hawak ka ng ano, mga ink. So kaya minsan yung ina-upload ko na lang medyo madadali na hindi na kayo gagamit o magpapalit ng mga pyesa o magtatanggal ng ano kasi minsan yung iba alam ko na medyo busy. Pero kung talagang eto, wala tayong ibang solusyon kundi ganito lang. Kaya tinuturo ko na sa inyo. Ito guys, pag nalinis nyo na to, so yan, pag nalinis nyo na rin yung loob nya, so lilinisin lang natin yun. So pwede nyo nang ibalik. At least guys, meron kayong nagka-idea kayo kung ano yung gagawin at lilinisin natin. Ito guys, ano na to, konting linis lang to, tapos ibabalik ko na. Tapos guys, ipo-forward ko na para mapakita ko na sa inyo kung umandar na siya, nag-okay na siya. At least guys, yun ang ano yun ang gagawin nyo guys, yun ang problem nya. Yung sa system error nya kaninang bago natin siya inumpisahan. Okay guys, po-forward ko na lang siya. Ay, eto guys, sorry, bago ko pala i-forward to, para sure ball na lang tayo guys, gagawin ko, papalitan na natin to. Papalitan na natin to, total may pamalit naman tayo. Kayo guys, kung ano, halimbawa, wala kayo talagang pamalit, try nyo muna pagtsagaan, linisin nyo lang. So, linisin nyo lang to, maski hindi nyo mapulitong malinis, basta't mawala lang yung parang basa-basa nya, so okay na siya. So ngayon guys, ito, paano tinatanggal to, ganito lang. Ayan, eto. So gagawin natin para sure ball na, papalitan na natin siya. Kasi baka baklas kapit na naman tayo, at least minsan na lang. So pinakita ko lang sa inyo kung paano paglilinis doon. Ito. So ito kasi nakikita nyo pangit na, di ba? So ito yung pamamalit natin ngayon guys. Meron tayong bago. Ito siya. Di ba? Anong pinagkakaiba nito guys? Ito, malinis syempre.
Okay. So, tapos ito, gagawin nyo lang. Insert nyo dito. So, madali lang naman ikabit to. So, ito guys, pwede nyo mabili ito sa Shopee or Lazada. Yung mga gantong sensor. Pero kung wala, sa mga may supplier din tayo. O sa mga pinaggamitan ng mga printer, pwede nyo siyang kunin. So, ito, mga nito, mga kamukha nito, yung mga Canon. Canon guys, yung mga D-cartridge din. So ito actually D-cartridge to guys, makikita nyo, kinomvert lang natin to ng continuous ink. Okay guys. Ito guys, na natin siya. So yung kagaya sinasabi ko sa inyo, babalik na natin siya, tapos ipo-forward na natin siya guys para makita nyo na kung ano yung resulta ng ginawa natin na pagre-repair nito. Okay guys. Ito guys, na-assemble na natin siya. So babalik na natin yung pinaka-scanner niya. So, ito guys, ito guys yung nangyari sa medyo messy. Ayan. Ito guys. Ito guys, makikita nyo ito yung mga wiring niya. Tatandaan nyo lang, itong yellow, black yung pinaka-socket niya. Itong red na to, yung red-white socket niya, white. Ayan, blue. Okay. So, tatandaan nyo lang guys, ito. So, bago nyo, bago nyo tanggalin, so, i-video nyo muna guys para at least alam nyo kung paano nyo ibabalik. Kasi, nung nag-umpisa akong gumawa nito guys, minsan nakakalito. Kasi, para sila ng laki ng flex cable nya. Pero iba naman hindi. Meron silang iba-iba. So ito yung scanner niya. Ibabalik na natin siya. So flex din siya guys Medyo dahan-dahanin nyo lang to kasi hindi sila ganun katibay. So manipis lang to kaya medyo dahan-dahan lang sa pagkakabit. Ito na. Yan, tapos dahan-dahan nyo lang guys. Yan. So ito na, moment of truth na. So sasaksak na natin siya. Sana walang maging error. Ito guys, try na natin siya. Ito na yung moment of truth natin. Nawala na yung error nya. So yan, switch on natin. Ayun, nag-normal na guys. Ito guys, maski yung black nya sa color nya nagbi-blink, normal lang to, wag lang itong triangle nya. So ngayon gawin natin, mag-test print tayo. So tayo na papel. Ito, lagay natin dito. So pag test print ito guys, ganito lang, turuan ko kayo. So long press, tapos hintayin nyo mag-blink itong triangle na isa. Yun, tapos release. Tapos hintayin natin siya. Ito at least guys, normal na to. Yun na lang feeling ito guys, ibang upload na lang yung gagawin ko dito. So ito pag converted na siya, ito palaging kailangan nakabukas to para dumalo yung ink nya. So at least ito guys, na pag normal na natin siya. So nakita nyo, ito na yung problem niya talaga. Ito, babad na. So ayun guys, hintayin ko lang to na mag-print. Tapos tapos na yung video natin guys. Paki-like tapos subscribe nyo na lang guys para matulungan nyo rin ako guys. Maraming salamat sa inyo Ito na yung resulta ng printout nya. So ito. So yung printout nya naman guys, ito yellow, magenta, blue. So yung black, kailangan linisin to. So yun guys, lilinisin ko na lang to. Ibang upload na video na lang yun. So at least ito, nag-normalize na siya. So pwede nyo nang gamitin to. Normal din yung color nya. So yung black na lang yung lilinisin natin. Okay guys, see you once again. Thank you, God bless.